Ay, shout out. Namo, traffic down! Traffic down! Bili na ate, bili na oh. Magsibili na. Ano mo, boss? Eh, libangan. Melody, shout out. Ma'am Melody. Melody, shout out sa'yo. Ciao, T. Renta lang kilo. Ay, oh. Bili na ate. Kamatis oh, kamatis. Trenta lang, 30. Okay. Magkamatis na, 30 lang, 30. 30 lang kilo, 30. Wala, may ipon pala yung ano ko. Wala ka ng karton dyan, timbakante. Takpuan ko lang yung ano, kamatis na ito. Wag na, okay na yan. Ghost ko na rin yan mamaya. Shout out, Ma'am Gemma. In Tacloban, thank you very much. Morning po. Good morning din, Ma'am Gemma. May bili na ate, kamatis. Mura na oh. 30 lang, 30. Reviewers at 4 thumbs up, shout out. Bili na ate, bili na. Okay, 7 viewers in the house, shout out. Bili na ate, kamatis. Kamatisan nyo na, mura na. Mura na, kamatis eh. Mura na, kamatis ko. Uy, kamatis, mura na oh. 4 viewers, shout out. 7 viewers, shout out. Mura lang palang kamatis dyan. Opo, mura lang dito. Mayroon pa nga 20 kilo eh. Kaso ang kuha ko nito, puhunan ko nito ay 20.
Kaya bintahan ko 30, may 10 po sa isang kilo. Kaso lang matumal po. Machuma. Tagalan talaga. 5 viewers in the house. Shout out at 4 thumbs up. Thank you po sa mga nag-thumbs up dyan. Boss, super. Hello po, boss. Super mo. Supremo pala. Supremo. Boss Supremo, thank you po. Salamat po. Salamat po sa pagpasyal. Check ko nga yung komento. Ano ko dyan? Banana lang. Boss, thank you po. Ma'am Matthew, thank you. Dito na ako, right. Thank you, Ma'am Matthew. Ito, nakala ko premier mo. Hindi po, pang ano pa po. Mamaya pang gabi. Mga 8:30 may premier ako. May tatlong, mananalo sa aking premier. Tatlong tao. 100 Gcash. Sa tatlong huling magko-comment po yun ang mananalo ng 100. Pam, thank you, Pam. Tol ako. Ay, tol ako to si Boss Joey. Boss Joey. Shout out sa iyo, tol. O pala yan, pasaway. Merry Grace Band, my bonsoy. Shout out. Palamig. Palamig siya. Palamig siya mo. Tiyaga lang yan. May mahatag tayong mga kaibigan dyan. Mga mabait. Mga taga-ibang bansa. Mga taga-ibang bansa ng mga viewers dyan eh. Wala akong viewers na ganong sa Facebook, marami. Ilan ba to? 5? Ay, bili na Palamig matamis. Matamis sa Tol, thank you tol 5 viewers at 5 thumbs up. Mamaya tol, mga 8:30 may premiere ako. Pasyal ka, sana mga pasyal ka. Waray, din na ako makapunta ng premiere mo. Tulog na pag ako yan. Sige lang po, Ma'am Matthew. Okay lang po yun. Na lang natin sa mga team Tacloban. Sa premiere ko. Kung may manalo sa kanila, 3 tao ang pipiliin ko. 100 Gcash. 100 lang muna kay di pa natin afford yung malaking bigay. Melody Alvarez, shout out. Pam. Tusok, thank you, Pam. Ano ito? Tol, pagawa kay sticker mo para ibigay mo sa mga SOP mo. Saka na tol, pag maganda ng natin takbo sa Ampug! Ay, sagat to! Next vlog, kumusta ka, bossing? Kumusta ang buhay-buhay? Sagato! Next vlog, binago mo naman. Sagato, thank you very much. Ano ba yan? Ba't nagtataray ka? Ano naman yan? Bakit malungkot ka ba? Merlis Finance. Shoutout po. Hello. Morning po sa iyo. Ba't nagtataray si Sagato? Bigyan kitang jacket. Merlis. Wait lang. Ito ako sa, para hindi na ako magpipindot dyan. Thank you po sa mga subscriber natin dyan, na mga kaibigan ni Sangkay B-Boy. Salamat po sa mga pumunta sa akin. Kay Ma'am Matthew, Team Tacloban, very much. Thank you very much po sa inyong lahat. Merlis, bigyan kitang jacket Wait lang po Ito na, mainit-init pa. Galing kay Waray. Yan, mayroon ka ng jacket po. I just subscribe. Thank you pa sa pagdikit. Trisha, shoutout sa iyo, Todas. Hoy, Eva, shoutout sa iyo, Eva. Ma'am Matthew, baka ang over siya. Sino? Pogi Sangkay, thank you. Pogi, sana all sa gato, Pogi. Nanay Joleta Reyes, hello po. Ma'am Joleta Reyes po, mega love shoutout po. Morning po, Mami. Salamat po, Mami, kasi po kayo sa akin. Pag nakauwi akong Tacloban, ng Leyte,
Magdala akong bedsheet, bigay ko kay Sangkay Biboy. Mami Ward, sana ngayong May makauwi tayo. Marivic Ibanez, shoutout. Mami Ward, shoutout, sabi niya, no? Boss, uy, oh, may Merlis, thank you sa palipad, sa pakulay, marami. Ito, 15. Thank you sa palipad, uy, so, may blessing. Thank you po, thank you. Invite nyo naman. First time po pumasok ni Ma'am Merlis sa akin. Finance, I'm in Tacloban. Uy, waray ka ngayang gihap. Mo pa nagabi, mo pa nagagay mo. Salamat nga din yung manok. Yung palipad na pakulay. 9 viewers at 10 thumbs up. Shoutout po. Wow. Yahoo, Marlis, makulay. Sangkay. Thank you, Sangkay. Tricia, thank you, Sangkay. Ah. Boss Joey. Thank you, Boss Joey. Marlis, baba ka ng bahay mo. Pin natin. Dahil na. Dahil nagpakulay ka, ipipin kita. Isasabit natin yan. Mabuhay side workers. Boring doors. Buang. Thank you, Saugato. Boss Joey, thank you. Ma'am Merlis, Tacloban ka din? Oo nga daw. Taga-Tacloban daw din siya. Baglang ako Sangkay. Sige, Mary Grace Francisco. Yahoo, Margo, mabuhay ka. Marivic Ibanez, shoutout. Thank you po sa inyong lahat, guys. Dahil kay Sangkay B-Boy, nakakahatag tayo ng mga viewers. Si B-Boy lang ang nagpapalakas sa channel ko. Totoo yan. Walang halong biro. Dahil kay Sangkay B-Boy, siya yung bumubuhay sa channel ko. Siya sa akin, ang tawag nito, pupursige na mag-live at mag-live. Kasi sa paggawa ng video, nag-video naman ako. Ay, sorry, Sangkay. Ito na, meron na. Merlis, thank you po. Baba kang bahay, Merlis. Pin natin. Sangkay, meron ka na Hi, Ma'am Ems. Silo po. Friend. Thank you po, Ma'am Ems. TV Official. Mayroon ka na pong jacket. Bili na, oh. Ba, Ma'am, Tacloban kagyap. Post mo lang, bro. Same tayo. Oo nga po, Ma'am Ems. Boss, super. Sangkay Joey, thank you. So, boss, need daw pampers. Mamacho. Melary Alvarez, salamat sa tawa-tawa mo dyan. Ems, thank you po. Thank you rin po sa iyo pagpasyal mo. Maraming salamat. Katamsak po ako, hindi pa nakatamsak guys. Bili na, oh. YouTube. Ito pangalan ko. Ilang ano ka nag-views? Ha? Subscriber? Yan. Ay, naglaalag. Yan. 3,000. Shoutout kaya. 3,000 ka da? Subscriber ko. Sa YouTube yan. Hindi naman tayo sikat eh. Ano lang, small YouTube. Siya. Hindi ko kailangan sumikat. Ay, Sangkay, andyan ka na pala. Mabuhay ang Team Tacloban. Oo nga eh. So, Mark, mga suki. So, Mark, mga suki niya, dollar at Canadian. Bawi-waray. Bawi-waray eh. Mabuhay Team Tacloban. Mark, Ma'am Macho, sana kaya si Ma'am Malo. Oo, pasok yun. Si Ma'am Malo, sabi niya sa akin, sa live ko kagabi na screencast, sabi niya, live ka bukas. May abangan daw niya. Kaya antayin ko si Ma'am Malo. Ay, Ma'am Criselda Channel, may galab shoutout po sa iyo. Good morning po, Ma'am Criselda. Salamat po sa pagpasyal. Sabihin mo, sikat ka na. Wow. Sangkay, hindi pa tayo sikat. Huwag na natin pangarap na sumikat. Importante, meron tayong mga dyan, mga kaibigan at viewers dahil kay Sangkay. Ayun kadapit sa Tacloban, kuya. Tulo sa Leyte po ako. Marlis. B-Boy, shout out.
Sikat na si Waray guys, pati dito sa nanonood siya ng Yahoo. Oh, kayo na andyan eh. Busy na ako, tambay lang. Sige lang ano, Ma'am Ems, thank you po. Melody, salamat sa patawa-tawa mo dyan. Joey, thank you. Dami man ng 12 viewers at 15 thumbs up, shoutout. Oh, sige, baba ka ng bahay, Marlis. Ano natin, ipin natin dahil nagpakulay ka naman. Ipipin ko yan. Yan na, kayo taga-Tacloban ka mangyap. Ay, 20 lang yan. Ilan bossing? Ilan bossing? Haring sana 20 lang, murang-mura na. Nakamura ka pa. Nakamura ka na sa sayuti ko. Bili ka na. Murang-mura na sa sayuti ko. Okay. Malikot ng aking camera. Walang direksyon. Nagulo ba kayo? Oy, baba. Ito nagbaba na siya, no? Yan guys, yung nakapin po. Team Tacloban, pakisupport naman po yan, no? Kapwa nating Waray. Si Merles, shoutout sa'yo. Hello, ma'am. Criselda, sabi ni Eva. Sikat tayo lahat, oo. Lalo si Joey, sikat na yan. Maraming viewers yan, maraming views yan eh. Marlies, baba mo na at papaking ko na agad. Daddy. Thank you sa iyong tugtog na malapitan. Kala ko nandyan si Ate Pia. Thank you. Ay, 20 lang ma'am, 20. Wait lang ha. Magbibenta muna tayo. Maghahanap buhay muna tayo, maghanap buhay. Eto, magkano? 20 lang din. 20 din? Oo. Ay, mura na yan. Murang-mura na yan. Oo. Diba? Ito. Kahit 3 kilong manok. Puro manok lang ilagay mo rito. Wala na isahog. Halagang 20 lang, makakain ka na pa gusto mo. Mura na yun. Ay, wait lang ha. Hindi ko kayo mabasa lahat. Kaya busy man tayo. Dami nyo na palang comment. Pasensya na kayo kung hindi ko kayo mabasa lahat ha. May parapol kami every day, every afternoon are welcome to join every 6 p.m. Sige po. Mamaya mayroon po ba? Ma'am Merlis? Ba, salamat Ma'am Merly. Hi na Tacloban. Dan na po Ma'am Merlis. Thank you Melody. Matthew Ma'am Merlis. Inudas ko na. Ano ito? 401k po. Ano yun? 410 po. Everyone are welcome to join sa aming parapol every day at 6 p.m. Ma'am Merlis, sige po. Ano natin yan? Jema, thank you sa pakaway-kaway. Ma'am Merlis, Matthew, thank you. Okay, sang guys. Joey, salamat sa kaway-kaway dyan. Marivic, dan, dikit na ako, Ma'am Merlis. Maraming salamat, Marivic Ibanez. Merlis, thank you, Marivic, thank you. Tambay lang to. Sige lang, tol. Joey, salamat. Ma'am Merlis, ang Cisco naka 401 P kasi na siya. Hello po, Ma'am Gemma. Ma'am Matthew, thank you. Balikan po kayo later. Mag-iwan lang ng bakas sa video. Thank you, Ma'am Merlis. Salamat sa pakulay mo dyan. Maupay na umaga mo. May kulay na rin pa na ako na no. Itang screenshot ko pala. Hindi ko na screenshot yun. Wala na yata.
Salamat, salamat. 14 viewers at 15 thumbs up. Shoutout sa inyo. Maraming thank you very much. Maraming salamat. Uy, bili na ate. Sa yote, oh. Sa yote, kamatis. Kamatis sa yote. Mura na, mura na. Yeah, bante. Ay, Lot Mix Vlog. Shoutout sa iyo. Ma'am Corselda, thank you. Balikan mo ako bukas sa Ma'am para di Malagas Road to Tokyo na po ako. Dami ko na dinikitan ngayon. Ha. Thank you, Ma'am Matthew. Lot Mix Vlog, shout out. Joseph Dan, maraming salamat. Merly Spended, welcome host. Thank you po. Matthew, Lot, Miguel of shout out. Jema, salamat. Ito si Lot, ano to eh, kaibigan ni Tol Gilbert, GBS. Ay, bili na, 20 lang to, mura na oh. Nakamura ka na. Wala, kanya na lang. Meron pa doon isa. Kung may labas, mainit. Pag initan. Ay, bili na ate, bili na oh. Boss, bili na boss oh. Thank you, Ma'am Eva. Opo, Ma'am Merlis, bukas balikan mo yung Matthew and Mommy words. Sabi ni Melody. Magpapakyo. Ito ang kupal sa Novaliches. Buang ka. Pagpasensyahan nyo yun na yun. Guys, pagpasensyahan nyo na po yun yung tao na yun. May sakit kasi sa pag-iisip yun. Boss, gusto kong yung kamatis mo. Sige, Mama Matthew. Sino ba doon? Si Mama Matthew nga. Mama Matthew, mura lang po dito. Oh, sariwa. Bagong pitas. Yeah. Oh, ayan oh. Ito yung bagong pitas, guys. Ito mo, makita nyo yung ano niya, mga green pa po. Yung dahon-dahon. Ayan. Sariwa yan, sariwa. Mga diha barangay, kung marami lang kamo. May da kamo laging kamatis. Kakilo agad. Papakin nyo, gawin yung prutas. Mga maliliit, masarap yan. Pakbit po po. Ma'am Matthew, namit man kayo ay. Hello, Ma'am Merlis, sabi ni Ma'am Gemma. Diyan na kayo, guys, Melody. Diyan na kayo sa barangay, Melody. Boss, kamatis. Eva, shout out. Hello, Gemma, sabi ni Ma'am Merlis. Ma'am Merlis, thank you po. Marlis, shout out sa inyo, Ma'am Marlis. Sangkay, salamat sa pagkaway-kaway mo dyan. Salamat sa pagtambay. Ay, bili ng kamatis, oh. Tumal, guys. Ang tumal ng ano. Nagpansit kanto na ba kayo? Aba, magbibigay ng pansit kanto si Ma'am Matthew sa inyo. Yung Tacloban. Ma'am Matthew. Bumili ka na ng kamatis ko. May discount ka. May discount pag senior. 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 Bigyan mo kami ng kulay dito. Malayo po kasi Ma'am. Ma'am Eva. Pag inaaghabar ko ito, ano na ito, lantan naman. Tagal. Ay, bili na ate, bili na, Mami. Hello, sabi ni Ma'am Gemma. Malapit lang po. Sa linggo, magbibigay ko sa inyo ng ano, merenda ulit. Pag kumita ko ng linggo, sa Lunes ko iabot. Pajikas ko kayo sangkay, ha? Merenda nyo lang. Yun lang munang kaya natin. Kasi susuklihan ko lang ang iyong mga suporta sa akin, guys. Salamat nga ni. Thank you nga ni. Ay iyong suporta. At salamat sa nagpagkulay. Wala si Ma'am Malu.
Mamalo, saan ka naman malo? Magpakita ka na. Nandito na po ako, naka-live na ako. Habang marami pa sila. Mamalo, where are you? Wow, init. Naingitan pala yung, ano ko kaya pala malabo. Oh my goodness. Mamalo, where are you na Mamalo? Si Emmeline, dumawan. Shoutout sa iyo. Salamat sa iyong binaba. Kaso po, may nakapin tayo. Hindi kasi kayo nagtatagal eh, kaya mahirap ipin. Babalan po kayo ng bahay eh. Ansya na po. Mami, wala pa si Biboy. Antay lang kami. Sabi ni Ma'am Gemma. Eh, bili na ate, bili na. Melody, thank you sa tawa-tawa mo dyan. Ano ba tinagtatawanan nito? Nagtatawanan mo ako? Yeah. Wop. Atras. Ay, 12 viewers at 17 thumbs up. Shoutout sa inyo, guys. Tapos na ba si Sangkay Biboy mag-live? Yung Tacloban? Tapos na ba? Si Josa? Josa ng Tacloban? Wala. Si Biboy, Josa ng Tacloban niya. Ma'am Criselda, thank you po sa pagtambay. Bawi ako sa iyo, Ma'am Criselda, mamaya, ha? Pasensya na po kayo kung hindi ako nakapagpasyal sa inyong live at hindi ako nakapag-support. Bawi po ako, bawi. Kasi nagpahinga ako ng isang buwan na hindi nag-live, guys, eh. Noong January. Kasi pinahinga ko yung bunga ko kadadal. 10 viewers at 18 thumbs up. Shoutout sa inyo. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. At lalo na akong mabuhay ako hanggang gusto ko. Criselda, hello. Sabi ni Ma'am Gemma. Melody, Criselda, sabi ni Ma'am Gemma. Ah, Melody pa yan. Binati, kamatis, mura na po. Yan guys, kamatis dito, 30 lang ang kilo. Pero sa iba, mura lang. 20 lang ang kilo sa iba. Doon sa kabila. 11 viewers at 18 thumbs up. Shoutout po. Wow, congrats. Congrats po sa akin. Kasi nakakaranas po ako ng viewers ng ganito dahil kay Biboy. Diba talaga yan si Biboy? At si Mami, sa nanay ni Sangkay Biboy, si Ma'am Violeta. Maraming Mami, salamat sa iyong sa iyong suporta sa akin. Kay Boss Joey, shoutout sa iyo. Sangkay, thank you Sangkay. Sangkay, baba, yung main mo. Yung channel mo, para may dikitan nga nila Ma'am Team Tacloban. Mababait yan, apat yan sila eh. Si Ma'am Melody, Ma'am Eva, Ma'am Gemma, Ma'am Marivic. Mga solid yan, mga ano yan ni Sangkay Biboy. Mga kaibigan sa barangay, mga kasamahan sa trabaho. So, solid yan magsuporta. Mga apat na yan. Kahit may mga ginagawa yan, nakukuha pa nilang umambay sa mga small YouTuber tulad namin. Hoy, kamatis kayo dyan, murang-mura na. Malasa. Thank you po, Ma'am Gemma, sa lapalap po. Totoo naman po. Napakasolid po yan, mga yan. Kaya ikaw, Sangkay Joey. Dikit na sa'yo, tol. Thank you, Boss Joey. Baba mo, tol, yung mo, tol. Huwag mo dyan, magtikwas yan. Mainitan dun. Dito mo na lang, dito. Para hindi mainitan. Papapakbigin ko na lang. Ganun, Ayan. Huwag na yan. Ay, takpan mo. Ganun. Bili na ate, bili na ha. Ma'am Criselda, thank you po sa tawa-tawa mo. Ay, bili na kayo dyan, Kamatis. Sige. Mainit dyan.
Takpan mo lang yung ano ko. Huwag mong tanggalin, kaya mainit. Yung kamatis ko, mga ngamatis yan. Nakabawas ka na. Sige. Salamat sa Sangkay Joey. Tol Joey, thank you very much. Masarap yung kinilaw na kamatis ko po. Ito nga yung inulam ko eh. Nung vlog ko. Yun ang premiere ko ngayon. Mamaya pa lang 8:30. Yun ang premiere ko. So, lahat na papasok mamaya sa 8:30. Tatlo ang pipiliin ko na tagwa 100. 100 ang 100 Gcash. Through Gcash lang po. Lako. Pag halimbawa manalo kayo guys, PPM lang kayo sa akin. Para may sisend sa inyo yung Gcash nyo. Pag sino manalo sa inyo mamaya, abangan nyo guys. Mamaya ako na ipipin kasi nandyan pa si Ma'am Melody, si Ma'am Marlies. 13 viewers at 18 thumbs up, shout out. Hello po Ma'am Criselda. Thank you Ma'am Criselda. Sarap yan lalo na kung itlog na pula yung maalat. Opo. Matamis talaga to, masarap. Lalo pag hilaw, mga ganitong maniba lang guys ito. Ganitong klase maniba. Masarap to pang hilaw. May tuyo, aba. Gusto ko yung kamatis lagyan ng ginamos. Opo, pwede rin yun. Ganon ma'am. Ma'am Matthew. Maganda nga rin po yun. Lalo pag sariwa, no? Tapos, nasa lugar na mahangin. Hindi mahangin na tao ha, mahangin na lugar. Mahangin, tapos maraming puno, nasa ilalim mo ng puno. Tapos kasama mo asawa mo, tsortsakan na. Tapos kasama mo sa puno, kumakain, tapos pag nakabusog nyo, tsortsakan na. Sarap! Oo, masarap talaga yun. Tapos may silin ako, ulala. Dahil kay B-Boy, siya promoter, opo. Sabi ni B-Boy kasi, sabi ni Acoustic, tara na, tsortsakan na raw. Shout out Idol, Matthew and Mami Ward. Thank you sa iyo, Sagato Mix Vlog. Sagato, how are you feeling? Wow. Englishman. O mami, ginamos at may kamote. Lalo pag may saging na saba, no? Pinaprobinsya, damo-damuan ito. Damo ito nga da, Ma'am Melody, ginamos. Tapos may saging ka na ginaga, tapos kamote. Agoy, gurado good. Makadamo ko din taon. O kaya linagang saging. Opo, sabay yung bagong pa lang, bagong pitas. Aba, namit kayo Tapos may may tuba, antiktaklo ba, mahilig ka sa tuba ito. Alam ko, nakikita ko sa video ni, nakikita ko sa Facebook ni Ma'am Melody. Wow, mami, sarap. Opo. Sabi ni Melody. Perselda, thank you po sa kaway-kaway dyan. Ano yun, mami? Mayroong hotdog? Hotdog yan po. Ay, ano pala yung bata? May kinukuha pa siguro, ma'am. Okay lang po ako, idol. Inaantok pa rin ako ngayon. Bakit kayo naantok sagat? Kawawa ka naman. Halika rito, patulogin kita. Masarap talaga pag tapos sandigan. Maribik, sandigan. Sandigan bayan. Okay, Sagato. Sabi ni Ma'am Matthew. Mami, sarap niyan. Sabi ni Ma'am Eva. Gemma, nagutom tuloy ako. Kain ka na, Ma'am Gemma. Pag magpapagutom, tapos na ako magtupi. Ay, sipag ni Ma'am Matthew.
Tawa man ng mga ano. Basta Sandigan, alam na. Yung klase kaya Sandigan yun. Sandigan Bayan. Nag-live ako sa gabi. Ay, sorry po sa gato, hindi ako nakapasok. Nag-live din kasi ako kagabi eh. Nag-screen, ano ako eh. Screencast eh. Tudas si Sagato. Tudas talaga, Ma'am Caselda Chan. Si Bonsai, andyan lang si Bonsai, nagtatambay siya si Sagato, si Sangkay Biboy. Okay lang, Sagato, next vlog. Sagato, thank you very much. Ay, bili na ate, bili na oh. Mura na, kamatis 30 lang kilo oh. Bili na kayo, bili na oh. Sagato, anong oras ka nagla-live? Sabi ni Ma'am Maribik Ibanez. Gabing-gabi na yan eh, sa Sagato. 11 viewers at 18 thumbs up. Maraming salamat sa inyo guys. Yeah, bante. Yeah. Yeah. Mga 9:30 PM. Maaga man pala. Nag-live si Sagato talaga. Eva, sabi ni Eva. Te, bili na ate, oh. Kamatis kayo dyan, oh. Mura na, oh. Wala si Ma'am Malu, ah. Kasi sabi ni Ma'am Malu, abangan daw niya yung live ko, eh. Ang hindi magdot-dot, maputol ang kamot. Kamot? Wow, naman. Pungkol naman kayo. Ay, 11 viewers at 19 thumbs up. Shoutout sa inyo. Kaya nga, saan na kaya si Ma'am Malu? O nga po Ma'am Matthew eh. Sabi niya kasi kagabi, abangan daw niya yung live ko. Kapasyal daw siya. Amo, ka-traffic. Baka na-traffic. Shoutout Ate Jema, sabi ni Sagato. Sangkay, thank you Sangkay, Sagato. Salamat sa support. Bili na kayo kamatis oh. Wala, andyan nata asawa ko ay tulog na ako nun. Sagato, nagmumulay pa kami lato-lato eh. Nagmumulay. Maribik, mahilig sa lato-lato si Ma'am Maribik. Ay, Ma'am Parcelda, dito mahal ang kamatis. Dito mahal ang kamatis. Bakit? Ay, sa ano kasi yan, ibang bansa, no? 13 viewers, sino may hawak si Kim? Ako. Ayan, oh, hawak ko. Yan, oh. Yan. Ako may hawak ng CV ko. Maria Paycalas, shoutout. Markjan, shoutout sa Markjan. Si Markjan, shoutout. Upper, Markjan. Upper. Shbam. Align. Please. Kiss ka pa. Ano naka-live? Saan naka-live? Hindi, andito sa ibabaw. Dito ko na kayo. Pinatong ko diyan, oh, diyan ko pinatong. 9 viewers at 18 thumbs up. Shoutout sa inyo guys. Shoutout na Eva, sabi ni Sagato Mix Vlog. Eva, tulog mo. Tulog mo. Yung Parcelda, thank you. Nakarap pala dun. Parcelda, I love you, sabi ni Ma'am Maribik Ibanez. Mami Word, Yahoo, thank you po sa iyong ano. Dikitan ko na yan, bigyan ko ng jacket yan. Yan, may jacket ka na ma'am. Mami Word, may jacket ka na po. Bili na kayo. Shoutout sa'yo.
Margyo Yahoo sa Binisagato Mix Vlog. Wow. Wag mo nang dikitan ito. Inanuhan ko lang ng jacket, mami. Mami Word. Roselda, thank you sa tawa-tawa mo dyan. Maraming salamat po sa suporta. Ang next nito guys na magla-live si Ma'am si Mami Word. Ma'am Roselda, mamaya pa naman po yan. At si Bonsoy, mamaya mga 12. Nang 2 hours lang ako, nakailan ako. 40 minutes na pala ako guys. Wala si Ma'am Malu. Nawala si Ma'am Malu, hindi nagpagkita. Ay, bili na ate, oh. Kamatis. 11 viewers at 20 thumbs up. Shoutout po. Mabuhay kayo lahat na andyan. Shoutout kay Mark yan. At kay Butchoy. Butchog si Marmar. Si Butchog. Kay Butchog Marmar. Si Marlong Butchog. Shoutout sa iyo. Kay Nanay Marlene, shoutout. Mami Word. Hello ate. Ba sabi ni Mami Word. Sangkay, thank you. Ma'am Roselda, salamat po sa tawa-tawa mo dyan. Init ba? Nagkamatis ako kahit anong paninda, matumal guys. Sabado, linggo lang kami nakakabawi rito talaga. Yeah, bante. Mark, di rin na ako makadot-dot mamaya sa live mo gabi na kasi. Okay lang po, pero may premiere ako 8:30. Baka gusto niyo po mamayang pumasok. May tatlo akong pipiliin na tatlong magkakasunod sa pinakadulo. Ang pipiliin ko, tag 100 ang Gcash. 100. Tatlo, tagwa 100. Para hindi, saan yan Mark ng lugar? Sa ano po? Sa may Novaliches, Quezon City, Dumalay Street. Novaliches sa may Manila. Quezon City po, Ma'am Roselda. Hey, 13 viewers, shoutout sa inyo. Oh, waray, agahan mo mag-premiere para makadudot si Ate Gemma. Mga 8:30 po. Mga 8:30 lang po ang aking premiere. Ma'am Marlies, baba ko muna yung ano mo ha. Ibaba ko lang yung aking premiere para matamsakan nila guys. Okay, bante. Yan guys, yung pinin ko po, akin yung premiere ko yan mamaya 8:30. Sana mga pasyal po kayo. May tatlo po akong pipiliin doon. Okay, thank you Ma'am Roselda. Sa gato, magkano po ang kilo ng kamatis ngayon, Sangkay? 30 lang po, 30. 15 kalahati, 15 kalahati, 30 ang kilo. Mura lang, Sangkay. Kasi meron dito pa yung nagtitinda na 20 kilo lang. Unang ko kasi nito, nasa 20 na. Ano yan? Nagsasunbaiting. Hindi mo may payong. Wala lang soft drinks. Mura lang, amongga. Ay, Christian Takadaw, opo. Opo. Tawa ng tawa si Christian. Titinda ng Ay, Boss Joey. Special, thumbs up. Sangkay, thank you very much. Yan guys, si Boss Joey official. Yung Tacloban, please paki-support po yan. Kaibigan yan, mabait din yan. Mabait yan si Boss Joey official. Sa'yo ito. Akin. Penge. Lumalangkot. Hingi-hingi
Shoutout sa'yo, nangihingi siya ng ng sayote. Hindi bibili yan. Joke lang yun. Yan po, mayaman yan. Si Ate Joy. Shoutout kay Ate Joy, oh. Nakita nyo yun? Si Ate Joy. Bayad yun. Kunwari lang yung nangihingi. Natusok ko na yan. Dalawa kami ni Criselda Channel. Thank you, Ma'am Criselda. Maraming salamat. Boss, bili na, boss. Okay. Question taka daw. Okay ka dyan. Oh, mura ng kamatis. Masarap sa ginamos. Opo, Mami Word. Ma'am Criselda, thank you. Sabi Mami Word. 12 viewers at 21 thumbs up. Shoutout po sa inyo, guys. Tol Joey, shoutout sa'yo. Ay, Joel Di Guzman, shoutout po. Mega love shoutout po. Nandito si Joel Di Guzman. Thumbs up po. Maraming salamat, Sir Joel, sa iyong sa iyong suporta. Hindi po siya guys, ha. Hindi po siya YouTuber. Pero mayroon na siyang subscriber na 388. Pwede natin suportahan kahit hindi po siya nagbago. Meron na siyang 388 na subscriber, guys. Mga kawaray, pwede natin please pasyalan niya atin to si Joel Di Guzman. Sa inyo, ma'am? Ano po yun? Mayroon, ano yun? Ito po, Ilan? dalawang footlong, isang burger, tapos patty. Patty pa siya. 2 putlong. Hindi, sabi niya may ganon. Balikan ko to, kuya, ha? Sige. Tapos 2 putlong lang. Ito po ba? Yan. Pagkano? Balikan ko na lang. Sige. At saka, pero kukunin ko na to para tabi wala na natin. natin. Ha? Ah. Kilala naman ako natin. Yes. I know. Balot ko lang. Magbabalot lang ako, guys, ng paninda ni nanay. Ako kasi minsan rito eh. Nagbebenta ng tinapay. Katiwaldas kasi ako dito sa tinapay. Ganun talaga, guys, pag marunong ka mag-isama sa sa tinatapatan mo ng pwesto. Kasi ang mayari nito, si nanay talaga po. Ako po ay nasa banggita lang nagtitinda. Sa kanila po talaga pwesto yan. Nasunog lang. Pero ako nagbibenta pag wala si Ate Pia. Katiwaldas. Kain na po kayo. Sabi ni Christian Tagadaw. Sige, kain ka na kasi Christian. Yo, ate. Banshi? Hello everyone. Kuya Joel, Lot Mix Vlog. Shout out. Ako meron akong isang subscriber. Mega love shoutout sa 14 million people, sabi ni Ma'am Criselda. Hey guys, thank you po sa inyong lahat. Dami yung nagko-comment dyan. 12 viewers and 23 thumbs up. Thank you very much. Ma'am Lot, hi Mami Word, sabi ni Lot Mix Vlog. Joel Di Guzman, Mami Word, mega love shoutout, sabi ni Joel Di Guzman. Mami Chris, Lot Mix Vlog, sabi ni mega love shoutout Joel, sabi ni Mami Word. Thank you sa inyo guys sa sana suportahan po natin ang mga kaibigan natin dyan. Guys, ipin ko po dito si Joey Palitan ko na akin. Ang kay Joey, pin kita para madikit ang kanila. Please guys, for support kay Tol Joey. Kaibigan natin yan. Magaling yan sa TikTok. Si Joey. Daming mga video, daming videos yan ng mga mga vlog na maraming video. Ano ba? Bili na kayo. Nahiya mga tao mo. Grabe kasi mga Korea, ang mura ng Tol Joey, mega love shout out. Sir Joel Di Guzman, paki-support po yung nakapin po. Maraming salamat po sa inyo. Kahalot-lot, ba't ka umalis din kay Biyay? Nag-live nga po si Biyay ngayon. Napasyal ako doon, saglit lang.
Ay, Grace. Sangkay, salamat sa iyo. 10 viewers in the house, shout out. Next kita, Ma'am Lot. Pin kita dito. Andun pa ako, Mami. Dalawang city ko na nanood ng mga Mami. Pampang, sabi ni Ma'am Ward. Tumbling lang, sabi ni Lot Mix Vlog, diba? Masakit sa likod yan pag nagtumbling ka. Ako din, andun ang main ko. Thank you, Mami Ward. Salamat po. Mag-live ako later. Lot Mix Vlogs. Sige, pin muna kita. Ang kay Joey, next na lang kita. Si ano muna, si Ma'am Lot kasi magla-live daw po siya. Mami Ward, thank you po ha. Team Tacloban, thank you very much sa inyo guys. Magkano yung kay Albert? Ito tayo, kaya to. Dalawang ano, asyan. Wala pang bayan. Dalawang Pati. Okay, lot. Dikit ko na tong ninja ko. Sige. 9 viewers at 23 thumbs up, shoutout. Big buyer. Papakyawin niya na yun. Thank you, Waray. May kami akong pag-im sa inyo. Sige po. Thank you, Maray. May kami akong pag-game sa inyo. Ayan, go to channel na lang. Sige po. Lot Mix Vlog. Caselda channel, thank you. Guys, yung nakapin po, paki-support naman po para maipaikot natin yung NIPP natin. Gusto natin si Mami at si Ma'am Caselda. Grabe, init. Super init. Ano kayang ilang degrees na naman kaya ngayon? Kahapon, 45 eh. Okay, isang kay B-Boy, salamat sa tawa mo dyan. Sakit sa balat ang init mga koray. Wait ba? Kasang oras na pala? Wala. 53 minutes na pala ako. Grabe init Manila, walang pasok school. Saan yung Mami? Ilan po? 5. Wait a minute. Kaping mainit. Mainit po eh. Wala pa kayong payong. Ba't nagdadala kayong payong? Alam niyo na mainit. Wag. Ha? Kaya yan. Pag gusto may paraan. Pag ayaw may dahilan. Sabi pa ng ano namin, advisor. Pag gusto may paraan. Pag ayaw may dahilan. Ma'am, teacher, di ko po nadala yung ano ko, yung assignment ko. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Hindi ko makalimut-kalimutan yun eh. Pinapagalitan ako eh. Teacher ko. Shout out, B-Boy. Sagado Mix Vlog. Birthday all red. Tama si Christian. Nagay B-Boy. All red. Hanggang ulo, hanggang paa. Geng. Ano? Shoutout po Ate Lot Mix Vlog. Sabi niya sa Gato Mix Vlog. Wait lang, busy. Wow, maraming business si si B-Boy. Thank you, Ma'am Gemma. Hi, Sagato. How are you? Shout out, B-Boy TV. Viral kagabi sa Gato. Nood ako, tusok lang. Thank you, Lot. Yan lang, te. Excuse nga ako, day. 88. 25, 32. Tama? 88? Ano 88? 50, ano lang mahigit yan? 30. Ay, 58 lang pala, sorry.
Sorry naman. 32 pala, tsaka ano lang, 25. 25. 57. Ano to, ma'am eh? Yung mailing ha, 25. Oo, tsaka 30. Oo, pala 57. 57. Nambububo ako sa ano ah. Mathematician ah. Awit ba? Yan na nga ako mag-uniform. Ito ka sa. Lagrog. Uy, wala na sila isda. Kunti na lang. May kinuha po. Hintayin nyo na lang, Kuya Bing. Sa 11 viewers, shout out. Thank you po Ate Lotlot sa pagbisita sa live ko kagabi. Sabi ni Sagato Mix Vlog. Guys, yung nakapin po si Ma'am Lotlot, paki-support naman po. Maraming salamat yung team Tacloban dyan. Oh. Next natin dito si Ma'am Criselda. Ma'am Criselda, yung main channel niyo po para may pin natin. At si Mami. Mami World. 11 viewers at 23 thumbs up, shoutout. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Dami niyang tao kagabi sa Gato. Sabi nito. Ano yun? Basa mo. By 10 viewers at 23 thumbs up, shoutout po. Mabuhay hanggang gusto nyo. Kamatis nga ni, bili na kayo. Mura na lang. Ang kamatis ko. Pag gusto nyo bumili, 20. Ang ano. Ay, 15 lang kalahati, 15. Dami nga. Wala si Ma'am Malu. Hello po. Lot, sabi Ma'am Marivic Ibanez. Team Tacloban yan. Si Ma'am Marivic Ibanez, Melody, si Eva, si Marivic. Ano pa bang isa? Ang Gemma at si Gato. Mga Team Tacloban. Sige, kaya. Init. Mainit sa Pinas. Bili na ate. Ma'am Marvic, hello po. Sabi ni Ma'am Lotlot. Tambay lang ako kagabi. Antok na ako. Sabi ni Ma'am Corselda. Ay, Bonsoy, thank you sa mga Bonsoy ah. Sa kay B-Boy, thank you very much din. Gemma, thank you po. 10 viewers in the house, shout out. Pili natin. Hinog po ba? Hinog kami ba? Halo. Dami ng 10. 10 lang o marami na. Ay, bili na kayo ate. Kamatis, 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 kamatis. Ano binto dyan? Bili na ate, bili na. Oh, kamatis. Kamatisan nyo na, kamatisan nyo na. Mura na, oh. Mura na, mura na, mura na, ah. $12 viewers and 23 thumbs up, shout out. Sagato Mix Vlog, shout out. Ma'am Lotlot Mix Vlog, palitan ko na po yung nakapin ha, para may pin ko po yung iba. Salamat po. Sagato, ikaw na yung pin ko. Wala yung main channel ni Ma'am Coselda eh. Second channel yata ito ni Ma'am Coselda eh. Second channel nga. Kalagad. Thank you, Waray. Walang ano man po. Eva, thank you, thank you rin, Mark Jo. Ma'am Eva, thank you, ma'am. Salamat po sa inyo. Team Tacloban, maraming salamat. Thank you very much sa inyo. Ano nga ni? Thank you sa mga Tacloban.
Team Tacloban, thank you very much. Salamat sa suporta nyo. Nakikinig lang ako, nagluluto ako. Sabi ni Ma'am Criselda. Sige lang po, Ma'am Criselda. Ma'am Gemma, thank you po sa dyan. One Ice. Pili na, kamatis. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out kay boss. Shout out sa ating mga kaibigan na nagta-tricycle. Mga tricycle boys. Bili na kayo kamatis, oh. Bossing, 15 lang kalahati, bossing. Halika, marami, kalahati, 15 lang po. 15 ba? 30 kilo. Murang-mura na. Sa UT, 20 lang. Tumpok. Nagbagsak na ng presyo ngayon. Bagsak presyo. Para makarami. Pag gusto nilang bumili, lumapit na lang sa akin. Lilipat nga ako doon para... Lilipat naman ako doon. Hihintay ko lang makaan doon siya. 15 lang, bossing. 15. 15. Opo. 15 na lang. Ayaw ng 15. 20 lang yan. 20 lang. Panggulay ba? 20. Ito na lang. Hindi ano lahat. 35. 20. 20. Mga tatlo. Lalaki. Ito na yan. Ay, sobra. Ayan, 20. Uy, pasampu-sampu lang ang akin dito. Ayun yung papabumili. Bumili na kayo, mura na, oh. 30 lang kilo, 30 kamatis, oh. Wala si Ma'am Malu, eh. Papakyawin sana ito ni Ma'am Malu, eh. 40 lahat. Kala ko makapasyal si Ma'am Malu ngayon. Busy yata. Okay, Sagato. Thank you, Sagato, ah. Thank you, Team Tacloban, Ma'am Gemma, Melody. Thank you very much. 9 viewers at 23 thumbs up, shoutout. Uy, naka 1 hour na pala tayo. Thank you very much sa inyo. Lalo sa amo nyo, sa ano nyo. Ano yung si B-Boy. Bili na, ma'am. Yung silang kalahati. Yung malambot eh. Ito malambot. Yung nila nung hero. Mami Ward, thank you po sa kaway-kaway dyan. Babawan nyo, Mami Ward, yung bahay nyo, mi. Oh, para, opo, 15 lang kalahati, bossing. Kalahati, hindi 15 kilo, ah. Gawin na natin 15, ma'am, ah. 20 lang puhunan ko nito, 10 lang akin. Murang-mura na yan. 10 lang ang akin dyan, mga idol. Ay, bilhin na ate, oh. Thank you. Shout out kay Kuya Mark. Salamat sa magbigay ng kamatis. Okay. Huwag nyo, kain tayo ng almusal. Sabi ni Ma'am Eva. Sige lang. Thank you, Ma'am Eva. Tapos na po ako nag-almusal. Kinig lang ako ng kakapi ako at juicy sa labas. Sige lang, Mami Word. Sarap niya, no? Lamig na panahon, tapos magkakapi ka, tapos sigarilyo. Aba! Sarap talaga. 9 viewers at 23 thumbs up. Shoutout sa inyo. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Shoutout nga ni... Bili na kayo, bili na, ha? Ang Corselda channel. Thank you. Yan si Christian, guys. Nagtitinda ng singkama si Christian. Yan, naka-red. Pulang-pula. Birthday niya kasi ngayon.
Si Christian Takadaw, nagbibenta na, nagtitinda ng singkamas. Kain tayo, Marjo, Pancit Canton lang. Sige, Ma'am Gemma. Ma'am Criselda, salamat po. Mura lang ang kamatis dito sa amin, mahal. Probinsya po kasi yan eh. Dito kasi, Ma'am Eva, marami po kasi nagtitinda rito ng kamatis. Meron pa nga 20 ang kilo eh. Bossing. Bilid lang po. Okay, bante. Malayo na. Ito lang. Gawin na natin 10, boss. Isa. 10. Ay, bili na kayo. Bili na, oh. Ma'am, bili na, ma'am. Kamatis, ma'am. 15 lang kalahati, ma'am. Hindi ka. Sino to? GDG, shout out sa iyo. Maraming salamat po sa sa patusok. BGO. GDG. Shout out po. Mami, kain na kami. Sabi ni Ma'am Gemma. Patinta Globan Market, 60 ang kilo. Po talaga pag ganun talaga po pag probinsya. Kasi nanggaling din nata yan dito sa kinukuha nilang kamatis galing sa Batangas or yung kung saang lugar. Kasi kami madalas na nakukuha namin Biskaya, Bulacan. Ito, Bulacan tong kamatis na to eh. Nakuha ko, Bulacan. Si Joel to. Ay, thank you po, Sir Joel. Maraming salamat po sa pagdikit mo sa iyong alagad. Thank you very much po. Yung Di Guzman po ba? Joel Di Guzman. Thank you very much. Eva, Mami, almusal tayo, sabi ni Ma'am Eva. Thank you, Ma'am Gemma, Ma'am Melody, thank you. Ma'am Marivic, thank you. Sagato, thank you. Ma'am Matthew, my Bonsoy, Mamay, Maria Picalas, Ma'am Sir Joel Di Guzman, Sir Joey, Boss Joey, thank you tol, Joey. Happy birthday, kuya. Nakapula lang, Ma'am Gemma, pero hindi niya birthday. 11 viewers at 24 thumbs up. Shoutout po sa inyo, guys. Maraming salamat po sa isang kay B-Boy, thank you. Alam ko, andyan lang yan. Si Mami Joleta Reyes. Sa nanay ni isang kay B-Boy, thank you very much din po. Me, thank you, me. 11 viewers at 24 thumbs up. Shoutout. Ay, bili na ate. Bili na. Kamatis kayo dyan, oh. One hour, 9 minutes na ako, guys. 2 hours lang tayo, guys. 2 hours. Salamat, Mark Joe, Marvic Banyas. Thank you rin po sa inyong Team Tacloban. Sa Lunes po, magbigay ako ng pang merenda nyo. Kahit mo kunting halaga lang po, pero may pang na rin kayo nyo. Ang merenda, okay na yan. Mamaya, guys, huwag nyo kalimutan ang premiere ko. Meron tayong pala pag-games. 3 huling magko-comment.
mananalo ng tag 100 Gcash. Kamatis po. Ilan po ba, ma'am? Bilate. Lahat lang? Palalaki yung higop lang. Ha? Sino? Sino? Hindi ko maintindihan. Sino? Siyempre. Tatat na balisa. Mura na to, mami. 16 po, 16. 15 na nga lang po. Thank you, mami. Ay, bili na ate, oh. Kamatis, oh. Nakamura ka na. Nakita mo pa sa personal yung nagtinda. Shing. Natawa si mami. Shoutout kay mami. Okay, shoutout. Ay, bili na kayo, oh. Kamatis, oh. Murang-mura na. Nakita mo na sa personal yung nagtinda. Alam mo na yun. It viewer, shoutout. Salamat guys kasi hindi tayo na zero, may nagpakulay sa atin. So kay Ma'am Marlis. Ma'am Marlis, thank you very much po. 6 PM daw, mayroon siyang pag-games. Ewan ko kung ngayon ba yun or sunod na mga araw.
Naglubad yung mic ko. Buti may reserva akong dala. Marjo, wala nang boses, sabi ni Ma'am Maribik. Yan po, naglubat. Bigla namatay. Pinalitan ko na, mayroon na po ba? Sound check, sound check. Ayaw niyang pakinggan natin paano siya magbenta. Dahil, mamami nalubat po. Kung isa. Nagpalit lang ako ng mic. Lagyan mo na ng boses. Mayroon na po, mayroon na. Yan, meron na. Meron ng boses. Boses ng kagitingan. Okay, bili na oh. Mura na, 15 lang, 15 lang, 15 lang, 15 lang oh. Kamatisan nyo na, murang-mura na oh. Boss, 15 lang kalahati boss. 30 ang kilo, murang-mura na po oh. Ma'am, 15 lang kalahati ma'am, pili ka na ma'am. Ma'am, mami, bili na mi. Huwag nyo na hanapin yung 20 kilo. Or 18. 8 viewers, shoutout po. Thank you very much sa inyo guys sa pag-suporta sa aking live. Thank you very much. Hindi dumating si Ma'am Malo. Okay na. Sabi ni Ma'am Maribik Iban. Nalubat yung isang mic ko. Naglobat. Kaya biglang namatay. Mabuti na kita ko sa comment. Bili na kayo kamatis oh. 15 lang kalahati. Napakamura. Murang-mura na po. Bossing. 15 lang kalamatis. Kalamatis. 15 lang kalahati. Ang kalamatis ko, 15 lang kalahati. Mura na. Ako ng tubig ha. Yan lang kayo. 9 viewers, shoutout. Butang lang akong tubig. Nauhaw na ako. Pare, paano ang tubig malaki? Ah. Yeah. May ka pala? May ka palang yun? Oo. Kahapon, mayroon yun. Yung gumawa tayong video. Nakalimutan ko nga bigyan. Pairam ko muna yung isa eh. Para maganda rin ang sayo. Ito mayroon yun. Kaya dito kahit malayo, rinig. Opya! Atras idol! Si Ma'am Merlis. Salamat kay Ma'am Merlis sa palipad niya kanina. Ah. Para si Jingjing? Kahawig yun eh. Uy! Sir Joel de Guzman, thank you po. Pangatlo na po yan. Ang dami naman. Maraming salamat po. Sir Joel, may 8:30 may premiere ako mamaya. Baka makapasok ako mamaya. Ano lang naman yun. Kumakain ako ng hapunan. Ang ulam ko ay galunggong with kamatis. Makapasok tayo mamaya kasi may 3 akong pipiliin mamaya. Nahuli na magko-comment sa aking premiere. Hanggang mag-end, 3 comment ang pipiliin ko. Bigyan ko ng tag 100 Gcash. Para naman makatulong tayo sa kanila pang loob. Huwag nyo na lang pang scatter, huwag nyo isugal. Yan nyo na lang, pang load. Load nyo sa mga anak nyo or asawa nyo para matuwa naman sila. 10 viewers at 23 thumbs up, shoutout po. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo guys. Thank you very much nga ni. Gusto pa si Joyce eh.
8:30, isang Sir Joel D. Guzman, meron po akong premiere mamaya. 3 tao ang pipiliin ko. Yung huling magpo-comment, 3 comment na tagwa 100 Gcash. Kaya magpapa-Gcash ako mamaya ng 100 agad para 300 para na. Hi, shout out. What's this? And viewers, thank you very much at 26 thumbs up. Nakano na tayo guys, 1 hour and 27 minutes na tayo. Kunti na lang. Hanggang 2 hours lang tayo mga kawaray. Para makapasyal tayo mamaya kay Mami World at kay Bonsoy at kay Ma'am Carcel the channel. Papasyalan natin kasi tamsak lang ako doon, host. Okay lang, sige, Sir Joel D. Guzman. Walang anuman po. Maraming salamat. Maraming salamat po sa suporta niyo po. Taga saan po ba kayo, Sir Joel? Dito lang po ba kayo sa Quezon City? Sarap ng kamatis, lagyan ng tuyo at saka siling maanghang. Oh, yung silid yan sa probinsya natin, yung tawag na yung maliliit. Anong ngaran ba to? Yung maliliit na sili, parang ganula. Ano na yung ngaran natin iba? Yung sili na yun? Siling demonyo ba yun? Tama ba? 8 viewers at 26,000. Thank you po. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you sa support. Mami, bili na mi. 15 lang kalahati, mami. Mura na po, mura na oh. Yeah, bante. Ay, Susubaki Vlog. Migalab shoutout po. Kumusta? Good morning, Lods. Mas morning sa iyo. Susubaki Vlog. Shoutout. Nandiyan ang mga tintakloban. Mga waray-waray. Sana napasyal ka kay B-Boy TV. Susubaki Vlog para madikitan ka ng mga tintakloban. Marami sila dyan. Ayos lang. Wala ka pa sa work mo? Hello everyone, sabi ni Subaki Vlog. Ito yung nakilala ko to kay Ma'am Murata channel. Kay Ma'am Murata Teresita channel po. Nakilala ko si Subaki Vlog. Sige, pin ko yan. Yung premiere mo ba, may pag-games yan? May pa-Gcash ba yan? Para pasukin kanila. Ang guys, pinin natin si Subaki Vlog. Subaki, naman ako, pasyalan nyo yung premiere ko. Saka ko. May pa-premiere ako mamaya 8:30. May pipiliin akong 3 huling na magko-comment ng tagwa 100 Gcash. Hello, B-Boy TV, sabi ni Oy, Subaki, Yahoo, sabi ni B-Boy TV. Nandiyan po pala si Sangkay, kala ko nawala na. Sige, share ko. Thank you, Subaki Vlog, salamat pag-share. Sangkay B-Boy, baka gusto mo rin, share mo na yung premiere ko. Para maalam nila, para marami naman sila may tatlo naman ang mananalo, tagwa 100 Gcash. Totoo yun ha. Hindi yun sabi-sabi lang kasi nanalo na sa akin si Ma'am Maribik. Nung nag-premiere ako noon, si Ma'am Maribik lang nandun. Ay, may 3 pala. Si Ma'am Maribik. Si Ma'am Maribik ang nagtagal. Sabi ko, pag nagtagal si Ma'am Maribik, kay Ma'am Maribik ko na ibibigay. Isakto lang, huling comment kay Ma'am Maribik. Ay, Maribik tuloy. Ma'am Melody pala. Melody, sorry. Kumusta, B-Boy? Subaki Vlog. 9 viewers, shoutout at 27 thumbs up, shoutout sa inyo. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. B-Boy TV, tawa ka dyan. Si Maribik tuloy. Hindi ko alam si Maribik yun, si Mama Melody pala yun. Pasaway. Ano nga ni? Shoutout. Guys, yung may premiere po si Subaki Vlog. Pag-support guys.
Maraming salamat sa inyo. Ma'am Gemma, thank you po. Sana makapasyal po kayo mamaya. Malay nyo kayong makakakuha. Nagawa 100. Ano yung binibenta mo? Kamatis, ano? Subaki black. Kamatis. Kamatis. 30 lang ang kilo. 15 kalahati. Murang-mura. Malasa. Oh, masarap po talaga to, lalo pag hilaw. Sarap pag hilaw kay malutong-lutong. Kaysa hinog, yung hinog maganda pang ano yan eh. Sa mga itlog-itlog. Grabing binta ko, kalit man. 3,000 puhunan binta. 1, 2, 3, 4, 5. 550. Oh my goodness. 570. Uy. Sir Joel Di Guzman, thank you po. Salamat sa mga dinikit mo sa akin. Maraming salamat po, Sir Joel. Sir Joel, thank you po sa mga alagad mo dyan. Salamat. Melody, oy. B-Boy TV, shoutout. Oh, si Melody nga po nanalo sa akin. Nagkamali nga ako. Sorry naman. Sorry naman. Sorry nga ni. Si Melody yung nanalo sa akin. Sorry. Welcome po, host. Kasi saan kayo, Sir Joel Di Guzman? Salamat sa mga ano mo dyan, ha? Mga agimat. Guys, inaanyayahan ko kayo ni Waray na pumasok mamaya sa premiere. 8:30 lang po. May tatlo tayong ano. Pag may tatlong nanalo sa ano, sa ating premiere ay bibigyan ng 100 Gcash. Thank you very much. Nagsayop lang agoy. O nga, guys. O nga po Marvic eh. Pasensya na po. Loko-loko. Nenlove ka siguro kay Marvic. Siya palagi binabanggit mo. Buang. Hindi, oy. O talaga, pasaway ka talaga. Nagsayog nga ni habang may buhay, may pag mabubuhay. 8 po. Gawin na natin 10. Okay. Thank you very much. Thank you. Si Sangkay pasaway ito talaga. In love, eh. Nagkamali nga niya ako, Sangkay. Sorry na nga ni. Ay, iba. Hanggang 2 hours lang tayo, guys, ha. Natano na tayo. 1 hour na po ang aking live. Kunti na lang. Outi na tayo. Doon naman tayo kay Mami World. Patay. Maribig. Sabi ni Sangkay daw, in love daw ako sa'yo. Kasaway ito eh. Issue to eh. Tao na to eh. Na-issue ka ha? Sangkay ha? Kasaway ka Sangkay ha? Ay, bili na. 15 kalahati. 15. Kamatisan nyo na. Baka gusto nyo. Baka gusto nyo bumili eh. Bumili na kayo. Napakamura. Ipiyaw. Maraming salamat. Habang buhay may kamatis at sayote, sabi ni Ma'am Eva. Malamang po. Ilang buwan na ako nagtitinda ng sayote. 3 months na mula nung ano, January. 3 months na ako nagtitinda ng sayote. Kahit pa paano naman po, na kukuha ko naman yung pangkain ko rito.
sa araw-araw at panghulog sa ating mga utang sa 5-6. Kung marunong ka magbayad sa mga utang mo, maraming papautang sa'yo. Real talk lang. Kailangan mo magbayad. Dami na sa akin nagtitingin sa akin. Pag may dumadaan dito guys, ng mga namimili, tumitingin sa akin. Sino kayang tao na yun? Sikat ba yun? Sikat daw? Sikat. Tinitignan nila kasi may mic ako. Nandito sa damit ko. Yan ah. Hi sir. 15 lang kalahati sir. Mura na. Mura na, mura na. Pautang boss, Subaki Vlog. Bawal po utang. Bawal po utang. 17 sir. 17. Yan po. 70 pesos? 17. 17. Okay na to. Gawin na natin 20. Okay lang po. Ems, Yahoo. Andiyan si Ems? Nahuli ka na siguro, Sangkay. Sangkay, baka nahuli ka na. Wala na si Ma'am Ems dyan. Nahuli ka yata sa ano. Nandito ba si Ma'am Ems? Wala naman ah. Sana isa ako dyan sa Manalo. Sige Ma'am Gemma, pasok lang po kayo mamaya. 3 naman po pipiliin ko kasi para hindi naman po ano. Hindi sayang ang effort nyo sa pagpasyal sa akin premier mamaya. Gilid na ate, gilid kayo. Ate, gilid po kayo, tiba maipit po kayo dyan. 20, 30, 40, 50, 33. Thank you very much. Ah. Ay, yung ano mo? Sikat ka na kasi dyan, yaw. Hindi pa po Ma'am Subaki Vlog, thank you very much. Hindi po tayo sikat. Ano lang, napapatingin lang sila. Uy, bili natin. Naglaho na si Ems, sabi ni B-Boy TV. Baka nakabag lang dyan. Nakatambay lang. Parang alam ko dyan, nandyan si Mami World. Ma'am Criselda, Tim Tacloban, Sir Joel, Subaki Vlog. Thank you Subaki Vlog sa pagtambay. Wala kang pasok ngayon? Yeah, bante! Yeah! Payong oh. Ha? Nangyari? Nagumana? Walang hangin? Ma'am Criselda, thank you po. Salamat po.
Sir Joel, thank you rin Sir Joel. May panglima ka na Sir Joel na ano ah. Thank you very much po. Thank you very much Sir Joel sa iyong mga ano halagad. 10 viewers at 28 thumbs up. Shoutout po. Kaya bilhin na ate, kamatis. Mura na. 15 lang kalahati, 15 oh. Ako! Ako! Bakit kaya sandali mayakap ka? You know? Kawawa nga yan eh. Yung bata. Nakakawa yung mga bata, no? Ganun, no? Tulad yung isa ring babae na may daladalang ilang months pa lang yung baby. Daladala niya. Wala pa ata 1 taon. Yung bata. Karga-karga niya, ipapampon nga daw niya. Nung linggo nandun ako. Kita ko. Oo, papampon niya. Kasi di daw niya kayang buhayin. Kasi sabi ka daw ng magulang niya, ipampon na lang daw yan. Ayaw daw niya. Gusto niya daw yung sa ibang tao lang. Para daw madadalaw niya. Kaso lang, pag nag-ampong ganun, kailangan may papers ka. Kasi mamaya sabihin, sabihin na dinukot mo yung bata. By 10 viewers, shoutout po at 29 thumbs up. Tay, bili na tay. Kamatis, kamatis oh. Time viewers in the house, shout out. 1:44 minutes na tayo guys. 2 hours lang po ako ah. Anak ko lang, ito pa lang siya. Tapos ka na ka? Diba? Thank you din Mark Joe. Sabi niya Ma'am Gemma. Thank you rin Ma'am Gemma. Nakano na ako. 1 hour and 46 minutes. 2 hours lang po hanggang 2 hours lang. Mag-out na rin ako. Para makapasyal din kayo sa ibang ano natin dyan. So Baki Vlog, thank you. Salamat. Para makapasyal tayo kay Ma'am Mami. Kay Mami World. At kay Ma'am Corselda at kay Mary Grace Francisco. At si Subaki Vlog, nagla-live din yan. Baka naka-live yan ngayon.
Ate, bili na ate, oh. Yeah, ulit. Joel Di Guzman, salamat. Team viewers at 30 thumbs up, shoutout. Pagod na. Bili na ate, oh. Kamatis. 30 lang kilo, 15 kalahati. Sinsa busy ako. Wala sa kay B-Boy. Hindi makadot-dot masyado. Okay lang, mamaya mag 2 hours mag-ano na rin ako. Mag-out na rin ako. Hit viewers at 30 thumbs up, shoutout. From Corselda channel, thank you. Okay, bili na kayo, bili na, oh. Subaki Vlog, Gemma, thank you very much. 6 viewers at 30 thumbs up, shoutout. Yes, sige, malayo. Huwag mo na matras. Yes, sagad muna, sagad. Ras, kunti lang, kaya na yan. Yeah, diretso. Yeah. Kabig. Te, bili natin, 30 lang kalahati, te. Ay, 30 kalahati, 15 kalahati, 30 kilo. Kamatis kayo dyan, kamatis, oh. Tay, bili na tayo, 15 kalahati. 15 kalahati. 30 kilo lang. Bili na. Hinog po ba? O halo? Yan, 16. 15 na lang. Uy, kamatis, oh. One hour and 51 minutes na ako, guys. Kaya maya mag-out na rin ako. 7 viewers, kay Mamay. Shoutout din kay Mamay. Bili na ate, bili na, ah.
Ay, may Malu. Ayan na si Ma'am Malu. Ma'am Malu Parts. Thank you po. Pin kita. Sinsya na kanina pa kita naabangan. Thank you po. Salamat po sa pagpasyal, Ma'am Malu. Nakapin ka na, Ma'am Malu. Tala. Thank you, Ma'am Malu. Maraming salamat po. Salamat. Thank you very much. Mabuti di pa ako nag-e-end na papasok. Thank you very much. Nandiyan guys si Ma'am Malu. Uy, nabuhay bigla. Nabuhay agad. Uy, nabuhay. Thank you. Biglang nabuhay man ang Team Tacloban. Tsaka si Mark Gawaray TV nabuhay bigla. 8 viewers at 31 thumbs up. Shoutout po. Nandiyan si Ma'am Malu. Thank you, Ma'am Malu. Nandito ka. Ay, kamatis. Hindi na kayo, kamatis kayo dyan, kamatis. Thank you. 20 lang yan, te. Ha? Ito. Ilang piraso? Lagang 20? Ha? Lagang 20? Pwede nga sa piso. 20 na. Ayan, 20 lang. Mura na yan. Ma'am Malu, thank you, Ma'am Malu. Kamatis, 20. 20 lang, sigaw mo. Hindi po, bago yan. Hindi yan. Balat lang yan, madam. Balat lang po. Kahit nga po, isang linggo yan, hindi man nasira yan. Basta wag lang. Bilhin na. Oh. Kamatis. 15 lang, kalahati. 15. 30 kilo, 30. Kamatis. 15 lang, 15. Oh. 15 kalahati, oh. 15 kalahati, kamatis. At 30 kilo, 30. Kamatis! Dahil kamatis tayo. Marami pa to. Laki pa ng habuling kong puhunan. 3,000 pa naman puhunan ko rito. Okay, bili na kayo. O, kamatis. Mura na. Kamatis. Bili na, kamatis, oh. 15 lang, 15 kalahati, 15, oh. Mi, 15 kalahati, kamatis, oh. Bili na, Mi. Dali na, Mi. Bili na kayo, Mi. Pansin niyo naman ako. Para mabawi ko puhunan ko. Laki pa ng puhunan ko. Ay, Ma'am Malu, thank you po sa may, sa kulay. Bili na kayo, ay. Kamatis, bili na. 15 na lang, 15 kalahati, 15, oh. 15 kalahati, 15, oh. Napakatamis. Malutong. Bili na, kamatis. Bili na, kamatis. 15 kalahati, 15, oh. 15 lang, 15 kalahati, oh. Mi, kamatis, 15 kalahati, 30 kilo. Mura na. Kamatis. 15 lang, 15 kalahati. Maganda, oh. Kamatis, bili na. Ay. More sigaw na, sabi ni B-Boy TV. Yung team mo di nakasupport sa akin. Ay, Ma'am Malu. Uy, Sangkay B-Boy, yung team mo daw di nakasupport kay Ma'am Malu. Bili na, kamatis, oh, kamatis. Boss, bili na, 15 kalahati, 15. Napakatamis. Unang kagat, kain lahat. Bili na. Kamatisan. Walang tapon. Kamatis. Mura na, oh. 7 viewers, shoutout. Kamatis kayo dyan, kamatis, oh. Napakatamis. Boss, kamatis, boss, oh. Ang tamis. Apuntahin ko yan, Malu Parts. No problem. Sabi ni Sangkay B-Boy.
Nakasupport po kami sa iyo, Ma'am Malu, sabi ni Ma'am Marivic Ibanez. Ungap. Bili na mami, 15 lang, oh, mura na, mura na. 15 lang kalahati mi. Kamatis ng tamis. Dali na. 30 kilo. Mataas kasi ang ano dito mi. Tapos kuha ko kasi mami, 20 ang kuha ko nito eh. Hindi kasi pwedeng ano, babaan natin ang presyo, malugi tayo. Wala tayong kikitain. Bili na, kamatis kayo dyan, magkamatis. Magkamatis na, 15 lang kalahati, 15. 30 ang kilo, 15. Matis. Kamatisan nyo na. Bago init. Nakasubscribe po ako sa iyo, Ma'am Malu. Sabi ni Ma'am Gemma. Hindi mo naiinitan. Gemma, thank you po. Nakasupport na ako sa iyo, Ma'am Malu. Sabi ni Melody Alvarez. Ayan, naman team Tacloban, nandyan pa sila. Napaka-supportive po niyan. Ma'am Malu, ano po oras ba kayo nagla-live? Kasi di ako nakakapasok sa live niyo. Thank you, Ma'am Malu, sa blessing po. Pinalipad niyo po. Thank you very much. Bili na kayo, mga sisi. Kamatis. 15 lang, kalahati 15. 15. Napakamura. Thank you, B-boy. Iba nanonood ng video mo. Now, Ma'am Malu. Yahoo. Sabi ni Sangkay, B-boy. Thank you. Team Tacloban, support natin si Ma'am Malu, nakapin po. Maraming salamat sa inyo. Bili na, kamatis, kamatis, 30 lang kalahati. Ay, 30 kalahati. 30 kilo. Kamatisan nyo na yan. 15 lang, 1/4, 15. Ay, Daddy, kamatis, Daddy. Wala nang tao kasi. 11 na kasi. Naku, Ma'am Parks, bagong dikit. Oh, good morning. Sabi ni Ma'am Eva, mga 10 PM po. Sa inyo, 2 AM. Oh, madaling araw. Tulog na tulog pa ako nun. Bili na, 30 na lang kilo, 30. Naka 30 po ako, Ma'am Malu eh. Mataas kasi puhunan nito, 20 ang puhunan ko nito eh, may kargador pa. Hindi kasi pwedeng 25, malugi tayo. May 10 lang ako sa 1 kilo, Ma'am Malu. Eba, dito ka didikit sa iyo kasi nandiyan ang gamit mo. Thank you. Bili na. To Ma'am Malu yung kaya pala hindi ako maka sa iyo, Ma'am Malu, sa live nyo. Nagre-reply na lang ako minsan pinanonood ko yung short video nyo. Sinsya na po. Bili na, 30 lang, 30 kilo, 30. 30 kilo, 30 kamatis, 30. Ate, bili na ate. Kamatisan nyo na yan, 30 lang ang kilo. 15 kalahati, 15. Oh. Mura na. Buti pa si B-boy, alam niya kung bakit 20 per kilo. 25 per kilo. Sige, 20. Bili na. 25 na lang, 25 oh. 25 kilo, 25 oh. 25. Ang balita. Tragis yan, gag. 25 na lang, 25 oh. Sayang. Bili na. Patanghalian na kasi, kaya konti na naman ang mga tao mamalingki. O nga po eh. Siya mo yan, Ma'am Malu, wala po kaming channel. Ang Team Tacloban support. 25 na, 25 oh. May 25. 25. Bili na oh. Bili na, 25 na lang, 25 oh. Wala ang tao. Kamatis. Kamatisan nyo na, 25 na lang, 25 oh.
Bili na, bili na. Magsibili na kayo, magsibili na. Binabahan ko na ng 5 piso, sabi ni Ma'am Malog. Babahan na, 25 na lang daw. 25 na lang, 25 oh. Magsibili na kayo, 25 kilo, 25. 25 na lang oh, kilo. Bili ka na, bili ka na. Opo, Ma'am Malo, support lang po. Lami. Yes po, Eva, sabi. Mga supporter lang po ng Team Tacloban Malupar, sabi ni Sangkay Biboy. 9 viewers at 31 thumbs up, shoutout po. Bili na kayo, bili na oh. Kamatis! Mawala po yan mga channel, Ma'am Malo. Team Tacloban. Mga nasupport lang ni Sangkay Biboy. Bili na oh. Teka, kamatis te oh. Uy. Bili na, 25 na lang kilo, 25. 25 na lang, bilis na. 25. Boss. Boss, 25 na lang, 25 kilo, 25 oh. Mura na oh. Bili na, 25 na lang. Mura na. 25 kilo, 25 oh. Bili na. Hoy, kamatis kayo dyan, 25 na lang kilo oh. Kamatis kayo dyan oh. 25 na lang, 25 oh. Daddy, kamatis, 25 na lang, 25 kilo. Daddy, halika. Discount na 5. Kahit 5 na lang tubo natin, okay na yan. Kamatis, oh, 25 na lang kilo, ma'am. Busing, kamatis, 25. 25 na lang, 25. Mabuhay, Team Tacloban. Yun na, 25 na lang kilo, 25. Oh. Habang mura na. Oh. 1 piso lang tubo natin dito. Sige na, dali na. 25. Kamatis kayo dyan, sing ganda ng kutis nyo, 25 lang ang kilo. Kamatis kayo dyan, sing ganda ng kutis nyo. Ma'am, kamatis ma'am, sing ganda ng kutis nyo, 25 lang ang kilo. Dali na, binabahan ko na, 25 na lang kilo. Kamatis kayo dyan, 25 na lang. Sing ganda ng kutis nyo, oh. Oh. Kamatis mami, 25 na lang kilo mi. Ang paganda ng kutis, mami, 25 na lang kilo mi, talaga. 25 na lang, 25. 25 na lang inay. 25 na lang kilo, 25 oh. 25 na lang kilo, halika na. Thank you, Ma'am Malu. 25 na lang kilo, 25 na. Benching ko na lang, benching ko. Ang paganda ng kutis. 25 na lang, sing ganda ng kutis nyo. 25. Thank you, Team Tacloban. Thank you, Ma'am Malu, sa palipad. Sino na? 25 na lang, madam. Wala pa ito 1 kilo, mi. 15 pa lang po, 15. 15 kilo, 25 po. Naka 25 po yan. Yan. May CCTV ako, yan oh. CCTV ko. Yan oh. Dahil kay Ma'am Malo, naka 30 yan. Nag-request si Ma'am Malo, 25 na lang daw po. Para makabili kayo. Yan, nakabili ka na. Okay, 25 na lang, 25 oh. 25 na lang kilo. Yes, sa YouTube. Kapag walang lumapit, back mo sa 30 kilo. Sige po, Ma'am Malo. No problem po. Marami kasi ito may Ma'am Malo kasi ano to eh. 8 crates to. Ang puhunan ko nito ay 3,000. Hindi pa kasama yung cargador nito. Salamat po sa palipad mo ha. Maraming thank you very much. Okay, bili natin. Sa ating kamatis. 15 na lang ang kalahati. Malapit. Mariam kasi doon Ma'am Malo, 20 lang ang kilo. Bagsak presyo ang mga doon sa kabila. Palengke. Bagsak presyo, 25 kilo. 20 kilo lang. No? Naka 20 lang sila doon, kaya mahirap din sila eh. Kalabanin, mararami yun. Marami sila kumuha. Kaya ako, tamang lang to eh, pangkain, pambayad sa tag 6. Itong pag-YouTube ko ay lang,
Kamatis 20. Lahat sa kanina. 15 kalahati. 20 kalahati, tapos sabay 15 kalahati. Bili na, bili na, bili na. Bili na. 15 na lang, 15, 15. Kamatis. 15 lang. Bili na kamatis, te. Kamatis, kamatis. Malugay yan si ano eh. Bili na kamatis. Uy, kamatis, kamatis. 15 na lang, 15 kalahati, 15 oh. Gana natin 20, 5 piso lang akin, kawawa. Mamalo pa siya po. Salamat po sa ano, sa palipad. Bili na, 15 na lang, 15 kalahati, 15 oh. Ay, 15 kalahati, 15. Bili na kayo, 15 na lang, 15 oh. Mura na, mura na. Kamatis, pampaganda ng kutis. Pampaganda nito, pampaganda ng kutis. Kamatis ko, mura na lang, oh. Tangkay. May sanggay pa, sigaw ng lakas siya, oh. Yun na, kamatis, kamatis. 15 na lang kalahati. Mura na, oh. Kamatis ko, mura na, oh. Sangkay. Yun na, kamatis, oh. 15 kalahati, 15, 15, 15, 15. Dami ng hinog, oh. Mainit kasi. Pag mainit kasi ang panahon, mabilis mahinog ang kamatis. Bili na, 15 na lang, 15 kalahati, 15. Nay, bili na, nay. Mura na, oh. Nakamura na, oh. Nakita mo pa sa personal nagtinda. Bili na, kamatis. Pag linggo to, pag ganito, ah. Grabe. Ganda magtinda pag linggo. Maraming tao. Sakto lang linggo, magkakamatis ako. Doon, kamamalo pumasok. Pag nakuha ko puhunan noon, mamalo. 15 lang kalahati, 15, 15, 15. Pasok ka sa linggo, mamalo sa aking live. Sa linggo. Pag nakuha ko puhunan, bibigay ko agad lahat. Kahit magkano ang ano mo. $12. Gawin na natin 15 eh. Dalawa malaki. Yan, 15. 16 po. Bili na, 15 na lang kalahati. 30 kilo. 15 mi. Ay, oo pala. Bili na ha. Marigit Banyes. Sabi ko sa'yo, sigaw mo kamatis eh. Kayo dyan kasing ganda namang inyong potis. Halagang 30 kilo lang. Bili na, kamatis oh. Kamatis. Thank you Ma'am Malu sa pag-advise. Bili na, kamatis. 15 lang, 15 kalahati, 15 oh. 30 kilo, 30. Mura na oh. Nakita mo pa sa personal yung tinda. Sana oh. Bili na, kamatis. Pag ganitong oras kasi kunti na umaga, marami. Kamatis kayo dyan, mura lang. Kamatis ko, pati ilong ko, nangangamatis na din. Po, ang naman eh. Di naman. Sangkay ikaw pasaway ka. Bili na, kamatis. 15 lang kalahati. Kamatis 15 lang kalahati. Mura na oh. Boss, kamatis. 15 kalahati, halika boss. Bossing. Halika. Ma'am, sir. Come on, join us. 15 lang kalahati, 15. Bili ka na. 30 lang kilo, sir. 1 kilo po ba? 15 kalahati. Opo. Ilan ba? 1 kilo? Bili na kayo. Pili na. Pati pag-ihi nyo nangangamati. Ay, 30 lang ang kilo niyan. 30, oh, kamatis ko, oh. Bumili na kayo, nangangamatis to, oh. Nangangamatis, oh. Okay na to. Bakit? Ano ba? 30 lang kilo, 30. 15 kalahati. Mura na yan.
Ay, pagalit. 15 po. Ha? 15. Okay na yan? 15 lang kalahati, 15 kamatis, oh. Mura na, oh. Ang paganda ng kutis. Kamatisan nyo na, ha. 7 to 85. Thank you po. Thank you. 85. Tama? Sir, bilhin na sir. 15 lang. 15 kalahati sir, 15. 30 lang kilo sir. Murang-mura na sir. Ang paganda ng kutis sir. Mura na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 700 ang benta ko. Ang kailangan ko pa 2, 3. Awit ba talaga? Joel Di Guzman, shout out. Bili na. Kamatis kayo dyan, 15 kalahati, 15. 30 kilo. Atras. Dito ka muna, sir. Bili na. Kamatis. Kamatis kayo dyan, kamatis. Atras. 15 na lang, 15 kalahati, 15. Kamatis, 15 kalahati. Bili natin, kamatis, 15 kalahati. $22 po. Gawin na natin 1 kilo, sir. 30 lang kilo, sir. Murang-mura na, sir. Oh my God, sir. Yan, 30. Bili na. Ha? Oh, dito. Maliit. Maliit lang. Yan. Pang senior. Bili na, kamatis, kamatis, oh. Yeah, bante. Gilid lang po, gilid, oh. Kamatis po, kamatis, oh. 15 lang, 15, oh. 15 kalahati, 30 kilo. 10 piso lang patong ko rito, 10 piso lang. 10 piso lang sa 1 kilo. Huwag nyo na ipagkait. Murang-mura na yan. Gawin na natin 15. 15, thank you po. I'm for Shelda channel, thank you. Thank you, Daddy. Hindi na, kamatis, 15 lang kalahati, 15. 15 lang, 15, 30 kilo, 30, oh. Mura na. Nakamura ka na, nakita mo pa sa personal, pampaganda pa ng cuties. Boss, 15 lang, 15. 15 kalahati, sir. Pili ka na, sir. Daddy, ilan? Wala po, sir. Mataas ng sibuyas. Opo. Ilan, Daddy? Ilan kamatis? Ilan po ba? Hey, kamatis. Ay, kamatis, oh. Oh, sige, 25 na lang, 25. 25 na lang kilo, 25, oh. Sabi ni madam. Mamalo, 25 na lang, 25, oh. Hintay ko lang umalis si tatay kasi yun na, kamatis, 25 na lang, oh. Mura na, oh. Bili na, 25 na lang, kahit 5 piso lang tubo. Boss, 25 na lang kilo, boss. Bili na, 25 na lang, 25, kamatis, pampaganda ng kutis. Mami, 25 na lang kilo, Mi. Sige na. Halika na, Mi. Okay, kamatis. Ma'am, 25 na lang, ma'am. Kilo, ma'am, 25. Sige, tago mo na yun. Sumigaw, wala nang customer ng 25. Pinalis ko muna si tatay kasi naka-30 yun, eh. Nakita ko yung comment yung Ma'am Malu. 5 piso lang sa akin yung 25. Balog, di man tayo nito. 10 piso lang ang akin dito, eh. Sa 1 kilo, Ma'am Malu. Kaya 25 na lang. Wow, mura na. Oy, 25 na lang kilo, 25, oh. Ma'am, 25 na lang, ma'am, oh. Pag sa post dito. Kaso maraming dumadaan. Pili na, 25 na lang, 25, oh. Kamatis. Sabi ni Ma'am Malu, pasensya na, Ma'am Malu. Pinaalis ko lang si tatay kasi baka magtaka, ba't nag-25 ka, 30 bili ko. Magalit sa akin yun.
Sabi niyo, niloloko ko. Ay, 25 na lang kilo, 25, 25 oh. Puhunan kasi tumamalo, 20. 20 pa ang puhunan nito. Yung bintahan ko ay 30 lang. May 10 ako sa 1 kilo po. Pag ginawa kong 25, 5 piso lang. Bili na, kamatis. 25 na lang, 25. Dahil kayo mamalo sa palipad niya, gagawin ko na lang 25. 25 na lang, 25 kilo, 25 oh. Magsibili na oh. Sige po, Ma'am Malaw. Pag andyan po, sabihin ko 25. Yun na, 25 na lang kilo, 25 oh. 25 na lang, 25, 25. Meron kasi pag ginawa mong 20, balik puhunan ka lang. Obo. Bili na, 25 na lang, 25. 25 kilo, 25. 25 na lang kilo, 25. Sa linggo, napakaraming tao niyan. Bili na, 25 na lang kilo, 25, kamatis. Hey, kamatis, 25 na lang kilo, 25 oh. Sigaw pa more. Balik si tatay, ayun oh. Wala, pumunta na doon sa kabila, pumunta na ron. Wala na, di na babalik siya. Okay, 25 na lang ma'am, 25 kilo ma'am, 25. Pili ka na ma'am, 25 na lang. 25 na lang kilo oh. Naka-discount ka na oh. Naka 30 ko, 25 na lang. Mura na. 25 na lang oh. Para yun pong... 25 na lang, 25 kilo, 25. Balik mo na lang ng 30 pag bumaba na ako. Sige po, Ma'am Malo. Walang problema. 8 viewers at 32 thumbs up, sir. Boss, 25 na lang, boss, kilo. Di ka, sir. Mura na, oh. 25 na lang, oh. Nakamura ka na, oh. Nakita mo pa sa person na nagtinda. Dali na. Ayaw. 25 na lang, 25 kilo. 25 na lang kilo. Na, boss. Madam, 25 kilo. Tangunan mo mga tusumira. Malinis na. Go, sigaw mo pa mo. Ina, 25 na lang, 25. 25 na lang kilo, 25. Mami, 25 lang kilo. Dito sa kabila. 25 na lang kilo, 25 na lang, 25. May kasama ng si tatay na police, Marjo. Ay, hindi magkasama yun. Wala naman daya ang timbangan ko. Hindi na sa sigaw ng kamatis. Ayun kaya kasi... Ay, kamatis. 25 na lang kilo. Singgan na lang kutis nyo, boss. Bossing. 25 na lang kilo po. Ano yun, kay? Singgan na lang kutis nyo. 25 na lang kilo. Mami. Yeah, bante. Yeah. Opa. 25 na lang, 25 kilo. Mi. Hindi na. Mi. Mura na, 25 na lang, oh. 25 na lang kilo, 25 na lang kilo. Mura na, 25 na lang kilo. Bossing, 25 na lang kilo, kamatis, singgan na lang kutis nyo. Mi, 25 na lang kilo. 25. Mami, 25 na lang po. Mi, 25 na lang kilo, Mi. Ano, Mi? Pina na sigaw ng kamatis kayo dyan. Ay, kamatis kayo dyan, oh. 25 na lang kilo. 25 kilo. Kamatisan nyo na to. Mi, kamatis, Mi. 25 na lang kilo, Mi. Sayang naman. Mi, dali mo. Ay, nakabili ka na? Sabi na, nakabili na sila. 20 lang ka sila sa kabila eh. Sa kabila, 18, tsaka 20 ang kilo. 25 na lang, 25. Kamatis kayo dyan, 25 na lang. Ha? 20 ang punang ko nito. Ay, kamatis. 25 na lang. Request ni Ma'am Malo. 25 na lang, 25 kilo, 25, 25 na lang. Parang may mga ano yung... sabi, 25 na lang kilo, sabi ng babae. 25 na lang kilo.
Sabi, nagkaya ganun yung reaction ng customer. 25 na lang kilo, 25. Gumaganon mga customer, sangkay, gumaganon. Hilo ata. Haba na ako. Hilo na network mo. Ikot-ikot na. Sige po, Ma'am Malosay. Maraming salamat po. Salamat. Thank you very much. Ay, ba, thank you. Sige, sigaw mo pa more. Ay, 25 na lang, 25. Na lang, 25. Kamatis, oh. Joel Di Guzman, thank you. 25 na lang kilo. Pagod na ako dun. Bili na, kamatis. Boss, kamatis, boss. Kamatis, oh. Kamatis, 15 na lang kalate. Ingat po, mamalo. Sabi ni Sangkay B-Boy. Bili na. Kamatis. Kamatis, 15 kalate. Di na. Matumal talaga ganito, guys. Mga kwaray, pag ganitong araw. Huwebes kasi ngayon. Huwebes ba ngayon? Huwebes, kaya pala eh. Matumal. Hindi lang namimili pag Huwebes dito. Sabado, Linggo, yan. Napakarami yan. Sabado, Linggo, mamalo, pasok ka na sa akin. Yung request mo na yan. Papaboran ko yan. Sa makuha ko lang puhunan ko. Kasi ngayon, laki pa. 2-3 pang habuling kong puhunan. Gemma, thank you. Mag-out na rin ako mamaya-maya. Sangkay B-Boy, Team Tacloban, thank you. Sir Joel, thank you. Kasing pula ng labi ni B-Boy. Bili na kayo. Mamalo, thank you po. Kapag natsimpuhan ko live mo, next time. Sige, Mamalo. Kahit Linggo, Mamali, or Sabado. Doon, Mamalo, pag nakuha po na nun. Ganitong oras. Kahit sabihin mong babaan ng presyo yan, ibigay ko yun. No nga, Mamalo, pag pumasyal ka ulit sa ano. Uy, baka maanuhan ka dyan. Anuhan ko yun, Mamalo, yung yung challenge mo sa akin. Basta makuha ko muna yung puhunan kasi mahirap kasi magbaba, Mamalo, ng presyo pag hindi mo ba nakukuha ang puhunan. Kawawa yung pagtinda. Pag nakuha ko puhunan, kahit babaan mo yun. Pag sinabi mong presyo na yun, anuhan kita. Anuhin ko yung challenge mo. Thank you, Mamalo, sa palipad mo dalawa. Thank you very much. Maraming salamat din po kay Marlis. Salamat din sa palipad niya kanina. Thank you very much po sa 5 viewers at 33 thumbs up. Thank you very much. Mamalo, mag-out na rin ako mamaya-maya. 2 hours na kasi ako. Thank you. Mayroon ako dito sexy namin dito tala ng jeep, puro tala ang biyahe ng jeep. Opo. Miss ko mamalingki dyan sa Susano. Kaya dito ka pa ba? Susano? Mamalo? Ay, bili na. Oh. Kamatis. Nakikita ko yan dyan sa bayan. Oh, kilala ko pala ni Mamalo. Nakikita ko. Shout out ka. Hi ka. Ganun ka.
Malay mo, paliparan ka nito, ibigay sa'yo. Mamalo, ano? Paliparan mo, ako babayad. Oh. Ibig... Ayaw mo? Bahala ka. Ayaw niya. Mamalo. Sa party lang kami. Sa party. Malapit lang pala kayo, Mamalo. Dito lang pala kayo. Si Jamaica pangalan nun. Thank you, Mamalo, ha. Maraming salamat po sa pinalipad mo. Sabado, Linggo po, Mamalo. Baka makapasyal kayo. Yung ano nyo na presyo. Anuhan natin yan. Mataas lang po talaga ang kuha ko ngayon. 20. Ang tao kasi ngayon, nagtitipid. Pag mga Webes kasi ngayon, tumal ang araw ngayon. Thank you very much. Sinati, 15 na lang, 15. 15, kalahati, 15, ah. Welcome, baba na ako. Time to sleep. It's 10 p.m. na dito at may work pa ako ng 7 a.m. Sige po, Ma'am Malo, ingat po kayo dyan sa ibang bansa. Maraming salamat po sa blessing pong pinagkaloob niyo. Thank you very much. Thank you very much, Ma'am Malo. Ingat po kayo lagi. Salamat po. Dahil sa inyo, nakakakulay ang aking live. Thank you very much po. Kanina nagpalipad sa akin si Marlis. Thank you, Ma'am Malu. Ingat po kayo. Ingat kayo lagi. Maraming salamat po. Ingat kayo lagi, ingat. Melody Alvarez, Ma'am Malu, thank you. Ingat din kayo. Keep it up and good work. Thank you rin po. Kayo rin po, ingat po kayo sa trabaho niyo. Sana ay marami pang blessing pong dumating sa inyo po, Ma'am Malu. Dahil sa kabaitan niyo po. Mayroon akong premier, Ma'am Malu. Sana matamsakan niyo po. May ko doon, tawag nito. 3 magko-comment, mananalo ng 100 GCash. Thank you, Ma'am Malu. Ingat po kayo. Maraming salamat po. Keep it up and good work. Kayo rin po, ganun din po. Ingat kayo. Mag-end na rin po ako for viewers at 33 thumbs up. Thank you po. Maraming salamat sa kay B-Boy at Team Tacloban. Mag-out na ako. Sir Joel Di Guzman, thank you rin po. Ano ko na yung nakapin po, Ma'am Malu, mag-out na rin po ako. Napagod din ako sa bus. Thank you. Thank you. Nakakapagod yung, alok. Sa linggo, Ma'am Malu, pag ganun araw, pag ganun, kababa, paikot agad yung customer niyan. Kaya mo, makapag-live ako ng linggo. Kukuha ako ng kamatis na marami. Guys, mag-end na ako. Maraming salamat po kay Team Tacloban at kay Sangkay B-Boy. Sangkay B-Boy, thank you very much. Maraming salamat sa inyo. Mag-out na ako, mag-out. Maraming thank you. Bye-bye na, bye-bye. Guys, bye-bye na. Team Tacloban, bye-bye na po. Bye-bye na. Thank you. Bye-bye na, bye-bye. Guys, how you are? Bye-bye na po. Ma'am Malu, ingat po lagi. Marvic Ibanez, out na ako. For viewers, mag-out na ako. Sangkay B-Boy, mag-out na ako. Team Tacloban, thank you very much. Sir Joel, thank you. Mga pumasok sa akin at nagpalipad. Bye-bye na. Same time, same place, same places. Hinaya si
Ay, shoutout pala kay ano, manager. Manager ko yan. Pugi oh. Yan yung manager na nag-waiting. Puntahan. Bumalik ka ba, boss? Okay na. Same time, same place. Same pace. Tayo bahay na, guys. Okay na. Marbig Banyos, Team Tacloban. Sangay, salamat.